Itong headlight makinis naman, kaso may mga crack. Micro cracks. Tapos yan o, gasgas yun o. Yan pa, gasgas. So nakalas ko na yung lens. Ito, grabe pala yung condition ng lente nito. Sobrang dumi sa loob, tapos ang lalaki ng mga cracks. So ito, malalim na liha ang kailangan gagawin dito. Yun ang lalim, di ba? Okay, so ito na siya. Naibalik ko na yung lens. Kita nyo naman, malinis na siya tignan. Wala na rin yung malalaking crack kanina. Hindi na rin siya naminilaw. Hindi na rin nangingitim yung loob na part ng lens. So kitang kita nyo ng mga detalye sa loob ng kanyang headlight. So susunod naman natin gagawin yung bulb naman. Papalitan natin ng LED. Okay, so compare lang natin. Ito nakalagay ngayon, halogen na bulb. Tapos papalitan natin na LED mamaya. So ito yung kanyang power, 62 watts sa low beam niya. So sukatan muna natin gamit ang ating NOx meter. 6 meters away dito sa wall na to. So 420 lux at 6 meters. So ayan po ang kanyang beam pattern sa low beam. Ngayon, check naman natin yung high beam. High beam. So ito yung kanyang beam pattern sa high beam. So nasa 600 lux at 6 meters yung high beam niya. Tapos yan ang kanyang beam pattern. Ngayon yung LED naman, check natin. So ito na yung kanyang bagong bulb, PMP LED H4. So yan na yung konsumo niya, 32 watts sa low beam. Tapos ito yung kanyang beam pattern. So sukatan natin. Kanina nasa 400. So ngayon, so kung yung lux na yung pagbabasehan natin, so umabot naman ng 1,100 lux at 6 meters. Yan ang kanyang beam pattern sa low beam. So check naman natin yung high beam. So PMP LED, low beam, high beam. So sa high beam natin, gumagana pa rin yung ating low beam dyan. May part na gumagana pa rin. Yung nasa gitna, yun, dun sa part na yun, mapapansin. Check natin yung high beam. So maximum lux natin sa high beam is baba. So nasa 640, nasa 600 lang. Yan. Nasa ganyan na yung maximum lux natin sa high beam. Okay. So itong part kasi na to, sa low beam lang to kanina.
ganyan ang kanyang beam pattern sa high beam. So mas kalat. Okay. So ganito pala siya. So pag low beam, yung nasa taas na LED yung gumagana. Pag high beam, nagsiswitch dun sa ibaba. So yung liwanag, pagdedepende din sa condition ng bowl ninyo. Since itong headlight natin medyo may edad na rin to, so nag-fade na yung kanyang reflector bowl. So yung tumatama dyan na ilaw mula dun sa LED, hindi na siya ganoon ka-effective pagdating dun sa kalsada. So expect na pag ganito yung bowl, hihina na rin yung output ng inyong ilaw. Okay, so yun lang naman. Ito nga pala yung pinilitan na bulb. So Osram na bulb to. So kanina sa low beam nasa 400. So yung pinalit natin nasa 1000 lux naman. So maganda na. Mas malaki na. Okay.